Ay, bawal ka nga pala sa kape. May ganyan din ako klase. Nagpa-palpitate. Yung gawa ganun, yung mga ganun. Gawa ganun daw. Yun na pala yung malala, yun na yung malala. Yung mga klase ko nga eh, ganun yung tsura na kamay nila eh. Lalaki yan, oh. Babae. Ay! Mas malala, mas malala. Wala ako dyan, ah. Wala ako dyan. Hindi, pre. Alam ko na kung bakit connected sa puso, pre. Kasi di ba pagka ano, gagawin meron. Diba? Mamalay na. Nilapasan ko muli. Nilapasan tunay. Sige na, manggagaling ka dyan, tapos sabi mo, shit, you've come to the wrong house, fool! Talaga, boses? Oo. Dali. Ampas muna bago ano. Hey, come to the wrong house. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching. Alrighty mga kaunggoy, today's the day. Bibili ako ng mga ingredients para sa Alak tutorials namin na gagawin bukas. By the way, kung hindi niyo pa napapanood yung previous vlog, kita niyo na yung previous vlog, so i-render ko muna to. Okay na yun mga kaunggoy, no? Vlog-vlogan. Export this bad boy. Ayan, nagsisimula na mag-render. So, habang nagre-render yan mga kaunggoy, pupunta muna tayong mall. Bibili na natin lahat ng mga essentials, mga ingredients na kailangan namin para sa kalokohan namin bukas. Chad, Rick, J, see you tomorrow. Pero para sa vlog na ito, para sa inyo, see you later. A few inches later. Ready? Alright. Ready? G. Ready? Alright. Ready? Tomorrow. May sumasagot. Di sumakasagot, buddy. Sinasadya niya ito na sumagot eh. Cannot be rich, pare. Rick G, asan ka na? Bakit cannot be rich ka, ha? Di ka pwedeng yumaman. Anong ito? ano ba pinagagawa mo, Rick, ha? Ba't hindi ka namin matawagan? Ba't di ka pwedeng yumaman? Oh, you cannot be rich. Ibig sabihin hindi ka pwede yumaman. Grabe naman yan. Nakakaawa ka naman, boy. Paano yun? Ano, Rick? Nasaan ka na? Di mo kami mapaprank, buddy. I'm the greatest prankster. So, huli ko nga na-prank. Di tayo pinansin ng ilang linggo. greatest prankster yan. May pinrank kami. Hindi kami pinansin ng ilang linggo. Sa sobrang pikon. Ganong kalupit to mga prank. Gagawin Well, eh. Chad lang sa kalam. Ralph, kilala mo. Mention din. Ralph, pasensya na sa prank na yun. Siraulo talaga to si Chad. Pero yun, good in the hood naman tayo lahat, di ba? Good in the hood. A few inches later. Hanapin namin si Rick. Ang taba ang puta. Ang taba. Literal na yan. Saan ano rin yan? Oh? Mas matagal yung taba ko. Ito pa lang ah. Oh, bago gising pa lang. Tapos na. Uy! Ay! Wala na. Rick G, wala. So ayun, first vlog in the pandemic. May mga ano, Para kaming gagamba dito. Sa mga batang 90s, alam niyo yun. Yung gagamba na ano. may mga ano dito, mga kaklase namin. Ay, hindi, joke lang. Kaklase natin to. Plastic oh. Kaklase natin yan. So, Sa tapon lang. Vlog yun, sir. Vlogger ka, uy, sir. vlogger. Vlogger ka, sir. Oh, vlogger ako. Vlogger. Grabe. Ay, gogo, So, ayun, nandito na tayo. Pero, Ano, vlogger pala to eh. Ano, jagger? Ito din ako eh. Paano mag-order? it's the FBI! FBI! Ano, vlogger na ako eh. Vlogger pala, no. Vlogger na ako. Tapos tulog pa pala no. Buwisit tong inaanak ko. It's the FBI!
Aga-aga ng buwisit. Ayos yun, tol. At dahil punong-puno na ng mga kalokohan tong video na ito, alright, it is I, Manong-Yayare. Ilang araw na tong vlog na to, pero ngayon lang mag-i-intro, pero okay lang yun kasi mabilis lang naman yung intro namin. And together, We are G-Planet Squad! Nathan! Saan na si Nathan? Nathan! Alin siya dito? Roll intro, Nathan. So, nandito tayo mga kaunggay dito sa bahay ng tita ko. Tita! Nasaan ka? Bahay mo to, di ba? May kigulo lang kami, okay lang. Okay lang naman, may kigulo kami. No hard feelings. Kasama ko tong dalawang unggoy na to. 1, 2, 3, ang 3. Ano? Ang year na to. Ang year na to. 1, 2, 3. Ang year na to. Walang kwenta. Pre, ba't tayo nandito? Ba't ba tayo nandito, pre? Siyempre nandito tayo para gumawa ng Here at Alak Tutorials. Ayun. Yun. At saka ito pa. I need your help, bro. To take this prank outside my way. Oh, yun diba? Yung mga pinaggagawa namin. Ano yun? Ang malaking scam talaga dito eh. Scam mo nun eh. Sabi nyo, kasi late si Rick di talaga. Sabi niya, di tawagan na natin si Rick. Tapos ginano niya na yung cellphone niya sa may computer. Tawagan ko. Di nakalabas na yung number ni Rick G. Akala ko tatawagan na lang, pipindutin na lang yung call. Pagka-pindot ko ng call, gugula akong load. Ikaw tumawag. Sabi niya, ang galing mo. Siyempre wala akong load eh. Scammer. Wala akong load, pre. Scammer ka. Naganyan mo lang din daw si Rick G. Oo. Hindi lang pala ako. Tawagan natin sila. Sige. Nasa cellphone mo. Ano? Biglang maglalabas sa phone. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill! Dito ka galing, dito ka galing. Ano, manggagaling... Sige na, manggagaling ka dyan. Tapos sabi mo, shit, you've come to the wrong house, fool! Talaga boses? Oo. Kung kaya mo, go. Dali. Diba? Ampas muna bago ano. Hey, you come to the wrong house, fool. Kaya nga, Tama. magaling kita. Tama. Tapos yung ano? You've come to the wrong house, fool. You've come to the wrong house, fool! Yeah, no. Sabi mo, hey, smoke, chill. Sige. You've come to the wrong house, fool! Ganun. Ganun ba? I chill smoke. Keep smoking. The reason kung bakit namin ginawa yun kasi kamukha niya si Big Smoke ngayon. Kung kilala niyo si Big Smoke, ito siya. So nakita niyo po, medyo may laman-laman siya. Explain mo kung ba't ganyan yung camera natin. Parang mo naman sinabi. Okay. I-explain ko kung ba't ganito camera namin ngayon. Kasi ito, Puta sa lamin. See? sinesave namin yung mga storage sheet nitong camera na to kasi 32 gig lang. And kinakabahan kami. Here's the thing, bro. Don't skip ads so that we can buy 64 gig or 128. Don't you fucking skip the ad, bro. Walang skip ads. Pera. Gusto ko yun! Go, kanta. Oo, gusto na. Alam ko may familiar kayo dito eh. Pakinggan nyo mabuti ha. Lalo na mga lalaki, familiar kayo dito. Mali. Sa pa ha. Tama. Alam ko na yan. Pero kulang yan, pero okay na yan. Alam ko yan. Yung tanong ko. Alam ko yung intro nun eh. Community, no? Community. Tama naman ako sa sinabi ko kanina. The best intro, di ba? The best intro sa lahat ng mga intro. Walang makakatalo na. May ano pa yun eh, may ads. Ano?
Are you tired of the Premium. One day and one day free. We wanna know what turns you on. Siyempre, at least ako, aminado ako. Di ba? Paano yung ads? Ano yung pinaka-logo? Sa baba na ads. Bisa may makita ads mga lang naman. 1 day, 2 days, 3 days, 7 days, 1 week. Proven if you use this. If you play this game, you won't last 60 seconds. Di ba? Ayun. Try na to, try na to. Try na to come along. Di ba? Apawalik, matalin tong batan to. Pasok ka na. Tanggap ka na. Casting couch. Casting couch. Ay, bawal ka nga pala sa kape. May ganyan din ako klase. Nagpa-palpitate. Yung gawa ganun, yung ganun. Gawa ganun daw. Yun na pala yung malala, yun na yung malala. Yung mga klase ko nga eh, ganun yung tsura ng kamay nila eh. Lalaki yan, oh. Babae. Ay! Mas malala, mas malala. Wala ako dyan, ah. Wala ako dyan. Babae? Ganun? Sa puso yun, ah. Ba't sa kamay? Sa puso yun. Ganun. Yung double yung bit ng ano mo, ng puso mo, pero sa kamay yung sa kanya, gawa ganun. Ganun na yung pala. O, pala connected yung ano ito. Hanggang dito sa kamay. Hindi, bro. Alam ko na kung bakit connected sa puso, pre. Kasi di ba pagka ano, gagawin na rin. Mamalay na. Aray ko ba? Ang sakit na naman ako. Ang sakit na ako. Ricky, ah. Ikaw, ah. Paano mo na lang gagawin ako? Ay, yung po ng kabebe. Kobe ko, ang porke tayo. Hindi niya kinaya. Nilapas ang tunay. Nilapas ang tunay. Siyempre, ladies and gentlemen, I think naabot na sa 10 minutes yung vlog na ito. So, pwede na namin i-outro to. Outro. And that's the bottom line because Banana Man said so when. Chad Loterio, pero si Ricky kasi nasa Kaya siya. asa si Rick. Rick J! This is the FBI maggot! Ayan, Rick J outro. Rick G. Outro. 1, 2, 3. Outro. Nakita nyo na yung comment of the day. Ayan, randomly namin tinitingnan or pag sobrang catchy ng comment nyo, isa-save namin agad. Tapos yun yung ilalagay namin doon. Thank you.